Tuloy-tuloy ang pagsasaayos ng COVID-19 testing center na bubuksan sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL MGH sa City of San Fernando, Pampanga. Miyerkules ng madaling araw lumapag sa Clark International Airport ang C-130 cargo plane ng Philippine Air Force galing Shenzhen, China. Lula nito ang isang COVID-19 testing machine na nagkakahalaga ng $2.5 million at 45,000 testing kits mula sa Beijing Genome Institute. Ang mga aparatong ito na pinondohan ng Asian Development Bank ang siyang gagamitin sa testing laboratory sa JBL MGH. Ayon sa Department of Health, kayang magsagawa ng 3,000 tests per day ng laboratorio na itatalaga bilang Pandemic Subnational Reference Laboratory sa bansa. Nauna nang sinabi ni JBL MGH Director Dr. Montserrat Chichoco na nasa Level 3 na accreditation ng pagamutan para makapagsagawa ng test habang sumasailalim na rin sa training sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. Inaasahan namang mabibigyan ng certification ng RITM ang JBL MGH sa May 15 matapos masuri ang accuracy ng mga test na gagawin dito. Target magsagawa ng full testing capacity ng pasilidad sa May 16. Denise Diala, CLTV36 News.